Ayan, what's up at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Dalawang ginto sa Gilas Pilipinas kasama ni Justin Brownlee. Coach Team Cone, palik barangay Hinevra na. Pagbabago, magbabago. This is my point of view. Yan po yung ating tatalakayan at pag-uusapan sa video ito Pero bago yan, kung kayo po'y napadaan lang at nagugustuhan ng ating video, ako po'y maglalambing, pahingi po ng isang like, share. Comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Mga shooters unahin na nga po natin yung pagbabalik ni Coach team Cohn sa Barangay Hinebra. Yung pagbabalik niya, matapos ang bakasyon, matapos kunin ang gintong medalya sa katatapos na Asian Game, binigyan ng sampung araw na bakasyon at magbabalik na po ang isang coach team ko sa kanyang mother team na Barangay Hinebra. At nung nakaraan nga mga shooters, pinakita ng Barangay Hinebra sa kabila ng wala si Scotty Thompson, wala si Javet Aguilar, wala si Justin Brownlee, wala pa si Jamie Malonzo, kinuha ng Barangay Hinebra ang panalo laban sa San Miguel sa sister team na San Miguel Birmen. Wala pa rin po dyan ang coach team ko ang nagmando lang dyan si coach Richard De Rosario at si Olsen Racela. So eto nga mga ka-shooters, eto nga pong ating barangay Hinebra ay pamumunuan sempre, ni Justin Brownlee sa kampanya nila ngayon. Papano nga ba mga shooters kung hindi pwedeng maglaro o biglang masuspend yung Justin Brownlee? Alam naman natin etong Al Francis Chua mga shooters. Eh napakabilis, napakagaling gumawa ng paraan nito. Mawala man siguro si Justin Brownlee may nakaredy ang isang Al Francis Chua. May mga naglalabasan. Andrew Nicholson, yung dati pong import ng Bay Area Dragon, posibleng kunin ng Barangay Ginebra kapalit ni Justin Brownlee. Pero eto kasi mga shooters, dalawang ginto ang inuwi ni Justin Brownlee sa ating bansa, sa Pilipinas, no? Eh sana naman magising po ang SBP rito ito, ito lang po yung aking point of view mga shooters. Sana magising ang SBP. No? Tulungan ang isang Justin Brownlee sa pakikipagsapalaran sa kanyang laban na to matapos tayong bigyan ng dalawang ginto. Binayaran natin, oo. Binayaran ng, ng SBP, binayaran ni Boss Ramon Ang ang isang Justin Brownlee. Pero hindi matatawaran yung naging ambag ng isang Justin Brownlee sa pagkupo at pagkuha natin ng dalawang gintong medalya na to mga shooters sa nakaraang Southeast Asian game kung saan pinamunuan din ni Justin Brownlee ang Gilas Pilipinas laban sa team ng Cambodia. Diyan din mismo sa Cambodia mga shooters. tiba Ngayon, na itong nakaraan, kinuha ni Justin Brownlee ang gintong medalya Diyan din mismo sa semi-final match nila laban naman po sa kupunan ng China. Iniuwi ang gintong medalya laban naman sa team ng Jordan. Diba? So dapat mangpabayaan pabayaan yung Justin Brownlee and hopefully magising dito ang SBP. Kumilo sila, tulungan nila yung Justin Brownlee na hindi naman po sana magkaroon ng suspension para yung dalawang taon sa karir ni Justin Brownlee, whatever happen na maging desisyon, no? Diyan sa kanyang kinakaharap ngayon na problema na gusot ni Justin Brownlee, ay may tatakbuhan siyang SBP, may tatakbuhan siyang POC. Alam natin, nandyan ang boss Al Francis Chua na hindi pababayaan ang isang Justin Brownlee. But still mga shooters, kailangan ng matatag na tulong mula sa Samahang Basketball ng Pilipinas at sa, sa, POC POC. Speaking of Samahang Basketball ng Pilipinas mga shooters, kailangan na yata ng pagbabago sa loob ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Di ba? Magsisimula sa kanilang pangulo, magsisimula sa mataas pababa. ba? Diba? Simula na po siguro yung pagbabago. Dito pa lang sa pamunuan ng SBP. At ang magbabago niyan, based on my point of view, based doon sa aking kagustuhan, etong si Al Francis Chua na kailangan ng ating Gilas Pilipinas. Ang huling baraha para maging maganda ang kalalagayan ng Gilas Pilipinas sa aking pananaw, ang nag-iisa, Al Francis Chua ang pwedeng kumoponya. 'Di ba? Nakita naman po natin simula nung hinawakan ni Boss Al Francis Chua ang SMC Group dito sa PBA. Pinagharian na nila yan. Wala nang ibang naghari yan. Minsang inagaw ng talk and text yan pero hindi na hindi madalas na pinagharian ng iba yan. Dahil alam natin kung papaano mag-manage ang isang Al Francis Chua Not only management ang pinag-uusapan dito mga shooters. Yung pakikisama, yung pakikipag-usap sa isang team, sa isang player ng isang Al Francis Chua, talaga naman kahit si Snow Badwa na nagsasabi, eh talagang gustong gusto nila ang isang Al Francis Chua na pamunuan or mismo ngang SMC na pamunuan mag, mag, mag magsama etong si Al Francis Chua or itong si Boss RSA at si Manny B. Pangilinan at magtalaga ng kung sino dapat italaga dito sa SBP. Kung si Al Francis Chua maging presidente niyan, well, pwede naman yan, di ba? Ang maganda rito, ang kailangan dito at ang gusto ng mga fans ng ating kupuna na Gilas Pilipinas ay yung magandang programa. Ay eh baka kasi pa nagpatuloy ang SBP rito sa kanilang hangari na sila pa din o sila sila pa din ang mamumuno sa mga susunod na tournament ng ating Gilas Pilipinas. Baka muling maibalik ang isang coach shot Reyes na puro learning experience na naman ang ibabandera ng ating Gilas Pilipinas. Di ba nakakasawa na po kasi yung learning experience, yung programa mo, puro learning experience ka rin. Ayaw mo ng winning experience, puro learning experience. Napakahirap na programa, na programa nun para sa ating Gilas Pilipinas mga shooters, di ba? So ang pinakamahalaga po rito ngayon, ang pinakaimportante rito ngayon, ang buod ng problema ito siguro buwagin na yung SBP. Kung hindi man buwagin yung SBP, papalitan, palitan ang namumuno. Pagbabago at ang magbabago. Sino nga ba ang magbabago para sa SBP? Isa lang ang ating nakikita, isang Al Francis Chua ang kayang magbago sa pamunuan o dyan mismo sa SBP ang isang Al Francis Chua. Pag hinawakan niya yan, malamang magbabago ang ating samahang basketball ng Pilipinas. Magbabago ang ating gilas Pilipinas. Lalakas ang ating kupunan mga shooters. di ba? Diba? So yun yung maganda rito. Kailangan na natin ng isang magaling na Al Francis Chua. Kailangan ng Gilas Pilipinas ang isang Al Francis Chua at magtalaga na, 'di ba? Dapat ito mga shooters ngayon pa lang pinag-uusapan na 'to. Nag-press conference na 'tong SBP o ganito yung gagawin namin. Maglalabas kami ng ganito, ganito, ganyan. Hindi pa po nila ginagawa mga shooters. Napakalapit na niyan. Sabi ko nga, kung hindi available yung isang Justin Brownlee, halimbawa lang masuspend yung Justin Brownlee, hindi po natin sinasabing hindi nga magiging available. Paano nga po kung masuspend at hindi nga po pagbigyan ng mga kahilingan natin at masuspend din yung isang Justin Brownlee? Ano ang gagawin dito ng SBP? Yung kaagarang gagawin nila, ano ang kanilang gagawin? Diba? Yun yung hinihiling natin dito eh. May agad na bang solusyon ng SBP? Maisasalampak ba kagad silang naturalized player na kailangan ng Pilipinas ng naturalized player na katulad ni Justin Brownlee if ever magkaroon ng suspension. Dumating nga yung suspension na yan. Well, ako hindi po natin gustong masuspend yung Justin Brownlee dahil gusto natin sa dalawang taon ng picks ng kanyang karir, kalakasan ng karir ng isang Justin Brownlee, makasama po natin ang isang Justin Brownlee dahil dalawang gintong medal yang ibinigay sa atin yan sa bansa niyan. So gusto po natin nakakasama pa yan. Hindi po natin gugustuhin na mawala yung Justin Brownlee sa loob ng dalawang taon. Ang sa atin po rito, papaano po kung mawawala? Kung baga tinitingnan natin yung future na mawala nga yung Justin Brownlee at mabigyan ng suspension kasi may kinakaharap eh. ba diba? May kinakaharap pong problema yung Justin Brownlee dito sa kanyang problema mga shooters. So dapat ngayon palang umaaksyon na gumagawa na ng paraan ang SBP para masolusyunan ang magiging problema sa nalalapit at sa hinaharap mga shooters. Yun lang po yung ating point of view. Maraming pong salamat sa inyong panunod. Ano man po ang inyong opinion. Pag-usapan po natin dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso.